mga mas. Tunlas, abe? For today's video, ngayon nga po yung unang araw na wala si David dito na inagawa kasi nag-abroad na siya. So, nasa Japan na po siya. Umiiyak para kanta self. So, ngayon, gusto ko lang pag-usapan natin ang mga social climate. Let's talk about mga gay. Kasi hindi naman ako nagugutom pero huwag kang kumain. Alam kong kakain ka. Hindi parang hindi ka naman gutom pero dahil alam mong TikTok yung oras ng kain, parang papakain ka naman. Okay. Pag-usapan natin. Dito sa atin sa social, opinion lang naman namin to, no? Tapos pwede rin naman kayo makisabot kung gusto ninyo, no? It's your choice anyway. Okay. Alam ko na itatanong din sa inyo at madalas na itatanong din sa inyo. Pwede nyo sagutin, pwedeng hindi. Pero, syempre, mas maganda kung meron sagot. Para lang sagutin yung ating mga viewers, meron din silang knowledge. Okay. So, first question, right after Brenda, mali ba kay Brenda, sino sa atin na yung may pinakamaraming followers? Scarlett. Bakang? Scarlett. Sa Facebook, no? Baka. Scarlett saka Bakang. Dalawa sa kanila. Okay. At top 3 sila, Bakang, Scarlett. And then, Inday. Inday ka to. Hindi or Oyong? Inday, no? Si Oyong mataas din yung And 100 plus na siya sa Facebook. And even Jin Bulag, di ba? Oo, yung bulat. Oo, nasa 100,000 na din siya. Okay. Next question. Sa tingin nyo, sino top 3 Mali ba kay Brenda ulit? Sino yung malalaking sahod? In combination? Ako Scarlett. sasagot ko na. Scarlett, Bakang, Inday, or Jigjag? Hindi, Edwin. Ito, ano lang namin to ha. Hula lang naman namin. 4 to life to. Si... Huwag mo akong tinitingnan. Eh, bakit wala pa Wala pa nga akong sinasabi. Bakit ang tingin mo sa akin? Si Scarlett. Si si Inday. Inday. Pangatlo si Rhea. Rhea. Sa'yo yan na. Sa akin din. Iba naman tayo ng opinion, di ba? Oo, sa akin din si Scarlett, Bakang, and I think Rhea din. Mababi kayo. Alam mo kung bakit ko iniisip? Kasi halos everyday talaga meron kang na-upload. Yun lang naman kasi, alam mo ba mga moms, ang sikreto kasi sa pag-vlog at pag-video, kagaya naming mga low-key, na hindi naman kasi kami, nahihilala kasi kami ni Brenda ng kasikatan niya dahil kilala siya, popular siya. Kaya marami din alam mo ba, magkaroon lang tayo ng ilang views sa isang video. Ako kahit isa lang manonood, basta may manonood pa. No, I mean, Sa page. hindi, yung talagang may income pa siya. Pag 1 view lang. 5K. At least 5K, di ba okay na? Happy na tayo. Magsasabi mo satisfied. Hindi totoo. Sa YouTube. Both. Kahit Facebook. Ayun, di ba? Para mas feeling ko okay na siya. Saka happy na siya. Okay, top 3. Nasa tingin ninyo, magastos sa social climate strike. Siguro ako na. Siguro naman una, siguro naman. Top 3 sa tingin mo. Scarlett. Scarlett. Marami siyang family. Malaki yung family niya. May maraming gastusin. Iba yung pagiging magastos sa may malaking gastusin. Okay. Next si Inday. Garbosa siya. Hala. Kasi di ba pag may pera siya, Inday, ano ka naman? And si top 3 ba? Top 3. Sarili mo. Ako. O, diba? Ayan na. Magastos. Ikaw. Ako, number 1, si Scarlett talaga mapagbigay si Scarlett eh. Pag sinabi mong, Scar, gusto ko ng ganito, snack tayo, agad-agad magbibigay. Nagbibigay. Naglalabas. Wait yun. Tapos, next is si Inday. And then, last one is si, ano ba? Si Gwen.
Ano namin? Kasi generous din to guys. Lagi Gumagamit yun. nagbibigay ng pang snack namin pag meron sa kanya. Gumagamit Di tayo. ba? Totoo naman. Malaki lang talaga yung At family ito ko. din. Oh, ito din si Hindi. Ashi G. Ako naman sa dami kong parcel. Ito Nung kasi ang- ginagamit din namin sa mga shows. Dahil medyo, ganun talaga, nag-invest din ako sa mga gamit kasi sa kanila din naman ako yung gumagamit nun. So halos lahat din naman kami pag kailangan din na ng mga ganito. Nahihiram na gagamit nila. Yun. Okay, next natin. Kung may magarbo, sino yung kuripot? Si ano? Top na rin. Hindi naman sa kuripot, paano bang tamang term? Budget lang talaga ng ayos. Ganun. Yung ano lang, talagang Malipit lang masinop. talaga. Masinop. Wala akong ano. Masinop. Ay, wala daw siya. Masinop. Wala ako. Kasi halos kasi tayo lahat gumagastos eh. Oo, siguro sa hindi natin masyadong nahihingian pero alam natin na gumagastos siya doon sa kanila, pamilya niya, pero hindi pa rin makuripot yun, uy. Hindi naman. Gumastos pa rin. Ano yung kuripot talaga? Kuripot talaga na kahit family, nagugutom, Wala. walang sagot doon. Oh. Eh, sino naman sa tingin niyo yung ano? Yung, maliban sa wala pang sahod, yung less yung income pa. Ako. Oh? Oo. 1 MBs ka nga. Oh, magkano? Kami. Oh, 18. Hoy, malaki pa rin yun ha? $18 Malaki pa rin yun. for 5 days? No, okay na rin yun sir, di ba? Hindi, Hindi andun ba sa... dapat? Hindi ba dapat? Dapat 1 MBs dati, nakakaano ka eh. Ako yan. Yung dati. Ang mga mabababa pa yung mga sinesahod na medyo yung less pa. Ang si Marian, si Oyo kasi nawala yung consistency, di ba? Naputol. Oo, mag-upload, tapos next Pero malaki wala talaga na. kumikita si Uyong. Ni Oyo kung totoo, Sem. Ano ba? Sino ba? Halos ang lalaki ni, para mga ilang libo lang yung pagitan, di ba? Sakto lang. Oo. Uy, mga moms, makakalain nyo, ano ha? Yung sahod namin, kagaya na nung kay Tina Brenda, Tina Scarlett, ano. Kami ay kaya lang namin buhayin ang aming family for the rest of the month. Ako kaya ko lang buhayin yung family ko at saka yung 3 kong boyfriend. Yun lang. Saka nagkakautang pa din kami mga Diyos ko. Dami mo namin binabayaran. Speaking of utang, top 3 na may mga utang kay Brenda. Ay, Ayos mo nga pa. Kasi pwede Rhea ba na yan lang wala. sagutin? Go na, go. Ako lang. Top 3. Ang alam ko lang ha. Basta yung alam ko lang. Wala kayo dyan. Pwede ba yung blackmail na tayo? Parang ang maka... Ako, top 3. unfair. Top 3. Gwen, ako si Rhea. Ayan. Ayan! Para sa'yo. Yeah, kaming 3. Para Para safe. Para safe! Para sa'yo Oo, dalawa. ganun na lang. Makaitiin tayo. Kaya meron ka sa utang ko. Parang Baka yung hiya. Yung talo. Ilang digit utang mo sa kanya? uwi naman yung digit. Ala, 10, 100, 1,000, Thousands. 10,000. Nasa 1,000. 1,000 lang? 2,000? 8,000. Ay, my God. Ay, Oo. okay lang yan. Ako 5. Oh, diba? Hindi naman kalap. Kaya Rhea talaga, wala siyang utang kay Madam. Susera ka rin Sana talaga. all. Siyempre. Pero nagkautang Pero ka. siya ang pinakamalaking Yung utang. last time na No? hindi pa ako nabayad. No? Yung hindi ka pa nagsahod, no? Magkano pinakot malaking 100,000. 100,000. pinakotang niya sa'yo? Oo. Wow. Alam ko yon. Yung na-vlog ko guys, kung napanood yun. Ay, oo, kasi at least yun naman kasi hindi mo ginamit sa kung saan lang. No? Ginamit mo siya to... Isipin niya, pinautang niya akong yan. Speaking of May utang, wakwak. May wakwak kung Hindi, ganito. pinahiram mo siya na, pinahiram ka kasi gagamitin mo siya. oo, for my family. Yung Ay, sa bahay ba Oo, yun? kasi COVID time kasi yun. Tapos nadagdagan na nadagdagan. Hindi, as in, 100,000 talaga yun. Oo, yun? Uy, may parcel. Wait lang, mag-vlog ka mo. Next. Bulgaran Okay. sa guys. Next question. Sino sa tingin niyo sa inyong dalawa? Sino yung dalawang tao, maliban kay Brenda, nang sa tingin niyo, kapag nag-ipit kayo, pauutangin kayo talaga?
Dalawa. Sa social climbers. Ako una. Mm. Rhea. At saka si Mamsi. Kayo lang nang wala yung inuutangan ko eh. Gcash. Hoy! Cash. Ako rin, Rhea. Charot. Talaga. Ako, feeling ko si Rhea and si ano. Si Rhea. Nakautang na ako sa inyo. Hindi pa. Ano lang, pang ano lang. Hindi naman siya at ano. Malaking value. Malaki, parang ano lang. Pero utang ba? 100. I think Rhea and... Huwag kang umasa sa akin. Wala kang kautang sa'yo. Sino ba? Si Danny. Nako! Ako feeling ko Odiva. Ako din. Odiva. Rhea and Odiva. Odiva, si Inday. Nakapag-utang din ako sa kanya. Pinag-utang na. Ayun. Sila talaga. Pwede ko mautangan. Basta ako, ito lang dalawa. Basta panganak So as simple as that, ganyan lang ang chismisan. So sa mga Wala ganitong na? bagay. Ano ba yun? Nabibitin. Meron ka ba bang? May gusto ka itanong. Kayo, may gusto ka na isipin tanong. Wala na. Binulgar mo na lahat eh. Ah! Pinakamalakas kumain, tatlo. Ako. Top 3 mo. Ako, si Amanda. Siya si Brenda. Si Amanda. Gano'n ba kay Brenda? Ang maliban kay Brenda. Si Bakang. Baka. Ikaw. Ako, itong dalawa na nasa harapan ko. Tapos si Amanda. No, ang dami ni Amanda sumando. Oo. So, number 1 si Amanda. Oo, siya talaga. Mauga naman niya. Amanda Gwen Oyong. Ako pa Mas Oyong. Oyong din. Di ba? Oo. Grabe. Nag-stocks ka na. Iba naman yun sa kay Uyong. Kay maya-maya man yun. Yun nga eh. Malakas niya. Maya yun sa kanya, no? Tayo kasi pagkain, kain. Kung anong oras yung kain. Kaya Uyong kahit na-advance, okay lang. Kahit kakakain lang, Oo. kaya na naman. Eto, lagi ito na pag-uusapan, lagi ito nagagamit pang asaran. Top 3 na tamad maligo. Marian. Ito, Ako at saka si... J. Ford. Oh, Billboard. J. Ford! Naliligo kayo. Nag-agree ka? Gusto ka? Dati man yun, natamad talaga ako. Pero ngayon naliligo naman ako. Ganun ba? Dahil? Hindi naman naliligo kung walang kasama. Kasi natatakot ako. Pero feeling ko talaga, kung meron dito sa ating tatlo na pinakamayaman, feeling ko talaga ahead si Gwen. Bakit? Diba? Kumakain lang tayo, tapos may pera ka pa. Oo, Diba? Nakatawa. Diba? Malbas Ang na. aga mo naman mag-ready. Mayaman ako talaga. Sa lahat ng social climbers, I'm very proud na basta, ayoko na lang magsalita. Very proud, ikaw yung pinakamayaman. Oo. Ikaw pinakamaraming pera. Nakakapagtapos ako ng 2 college. That would be all and thank you. Congratulations sa'yo. Yay! Diba? Nabusog na Yun kami. yung mga nakaka-proud. Kung gusto nyo mga ganyang kwento ng chikahan. Kung gusto nyo pa maraming kwento, like, follow, and share this video. Follow Ray yung Talimera. And kay Gwen Comang. And the rest of the social climbers squad. Salamat guys! Thank you! Bukas dapat sinong pinakauwagan, anak. Bulgar.